Dapat ko si Manang Helen. Good morning. Thank God. Ako dahil pinakalit. And ako dahil ang first cousin. Kay extra na po si Manang. Ito ko rin kuhan. Agaw mo. Para sa taas mga batos. September 8 na. Pariras panahon, Pasko na. Monday, December 8. December. Ito lagi, advance September. Sa mga birthday September. Parehan ni Ma'am Cherry already. Advance happy birthday. Hindi upaw Violet. Happy birthday advance di ay. O ni me. Itaw ako sa September po ko, mga Alex, Aliana, ay madaw-daw sa itong birthday. Pero okay ra, pasalamat niya po sa mga pagkahon. Nakaabot ko dugang edad sa tuig. Ako'y ba ipuhon-puhon, mag 58 na day ko. Okay ra 58. Lima niya ako. Iba ng classmate, 58 kay apo. Salamat na ba ko sa maglabaw magagamot kita ako sa mga apo. Mga apo nga mga buyag-buyag, mga nutritious, matamingaw. Extra sa ko. Ito ko adobo. Para kung bawon sa mga bata, kain sa taon-taon, mga ba, mga nulo, dito na yung servisyo, basta mo extra ko. Salamat labang po sa mga gagaw nga maka-extra ko para na ko yung hilam. Kaya ipang hilam na mga hinihilam na sa mga taong na mga manghihilam. Adobo dito ako baboy. Tanaw mo sa adobo, awa. Mara adobong sagol tambok o gunod. Nga naman din na kaya hiniwa na nidaan sa kuan sa mall palit. Ito akong nagtimpla. Adobo. So di ba ko mag tagwat luto. Ano ko? Tagwa to kas na mga naog sa silong tapos takas dito po pangalin. Sa ulis mo mga sigigan. Nanapodroy mais, nanapodroy masuko, nanapodroy maingang nganong nanapagkuliha. Bahala mo. Basta kaya ko dari. Huwat. Umanda kamahaw. Meron po na. Hindi ay ron. Madam. Ito na adobo. O sana Milo. Sana all. Si Madam Waps. 5 minutes later. Tuesday morning. Good morning. Suunan. Yan po ko dali. Nagprito ko o manok. Bawon sa mga jellyfish. Kamusta ng tanan, mga kaisuunan, October 9 na.
Sardinas, hamburg. Sa noodles. Wapa kaadyo ang kurito. Mura. Murag na sa Jollibee. Darang, darang. Alas 6 na, wako ng hanaong. Dara po nagbagag naong mga hangin. Sama nag-message yun, nabaga ko kong naong, kaya nagbuot-buot. Lucid po. Midpol ko nagbuot-buot. Ako nagbuot-buot eh. Kanyang giluto, ipabaw ni daan ng manilutoon. Kaya mo yan, sa mga daan mo yan, hindi pang init. Alam niyo init, sayang. Pero katulingan nga nagbot-bot, kuno ko, luto ako nung pahibaw sana all. Hindi pa ko magbot-bot ako sa hilutoon. Kasi pag mahingan ka na may luto Before ko hapon, before ko rin uli, nasana ko dahil. Nahuling ko siya pag sa lutoon, dahil naman yung mga bata magbawon. Kasi pag magbot-bot ko, kadua pa, misalnya pag misalnya lutoon na ni, nakibon sa daan, mabuntay ang panglutoon. Ano mo dagang sanay maluto. Dalang luto ka. Kung ano niya, bituhan na. Masarap na ng kabuok. Mamanok. Wala maglandag ko, bukad kay tangan o hospital powder. Paka na. Ang paspas, ang menupad. Pakan. Mamiling kayo. Mahaw ta ma'am. Ma'am Cherry Ulrich. Mustang panahon diha. Muli sa taghap. Good morning, ma'am. Tara, nakapamahaw na ba? Kusuro ko rin na mahaw ka lang rin. Yung mga eskwela ng lakaw na. Sali pa ko mong hipos, kaanaram ko daan kaya parang dito nagtrabaho. Ano yung bugto. Alam mo, nanginit na, minayhay. Halos nagmaga. Wala.
ako balik. Dahil ka, tanaw lang. Oh, September 9 na. Kape. Dito na yung hangkwan sa painom og kape. Anak man ako og kaon. Sa una, kape una. Kung karon di na. Kaya payas dia. Tagagnawon. Diba nang tagagnawon? Ito. Kapag na ito nang gusto rin yun. Wala kong kugnawon. Buot-buoton ko. Kurapit ko para nagbuot-buot. Gani sa pagluto. Gani sa pag-exercise ka. Pinabuot-buot. Kung maborang daan. Maborang daan nga muna yan. Unay itoon